can't move. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makahulag. I'll show you something. May ipapakita ako sa'yo. May ipakita ko sa imo. Don't compare me to her. Huwag mo akong ikumpara sa kanya. Hindi ako pag-ikumpara sa iya. It's up to you if that's what you're thinking. Bahala ka kung yan ang iniisip mo. Bahala ka kung amo na ang ginapaminsar mo. Did you sleep well? Nakatulog ka ba ng maayos? Nakatulog ka sang maayo? It's none of your business. Huwag kang mangialam. Hindi ka maghilabot. I will inform them. Sasabihan ko sila. Hambalon ko sila. It's hard to be alone. Mahirap ang mag-isa. Kabudlay mag-isahanon. Why there's no one here? Bakit walang tao dito? Nga wala sang tao diri. Can we talk inside? Pwede ba tayong mag-usap sa loob? Pwede ta kaistoryahanay sa sulod. Give me your money. Ibigay mo sa akin ang pera mo. Ihatag sakon ang kwarta mo. I know you don't like me. Alam kong ayaw mo sa akin. Balaan ko nga hindi ka sakon. How did you open it? Paano mo yan binuksan? Paano mo na ginbuksan? I don't want you anymore. Ayaw ko na sa'yo. Hindi na ko sa imo. Can I go home now? Pwede na ba akong umuwi? Pwede na ko kapuli. I'm drunk already. Lasing na ako. Hubog na ko. Did you hear about the news? Narinig mo ba ang balita? Nabatian mo ang balita? I found a job. Nakahanap ako ng trabaho. Nakakita ako obra. Nobody can stop me. Walang makakapigil sa akin. Wala sang may makapugong sakon. Don't be jealous. Huwag kang magselos. Hindi ka magselos. Who made you cry? Sinong nagpaiyak sa'yo? Sino nagpahibi sa imo? I will go to Boracay tomorrow morning. Pupunta ako sa Boracay bukas ng umaga.
Makadto ko sa Boracay buwas sang aga. What's the reason? Ano ang dahilan? Ano ang rason? Let me in. Papasukin mo ako. Pasudla ako. Don't complain. Huwag kang magreklamo. Hindi ka magreklamo. Why are you hiding? Bakit ka nagtatago? Nga nagapanago ka. Don't laugh. Huwag kang tumawa. Hindi ka magkadlaw. Why are you yelling? Bakit ka sumisigaw? Nga nagasinggit ka. I'm asking you why. Tinatanong kita kung bakit. Ginapamangkot ka kun nga Are you blaming me? Sinisisi mo ba ako? Ginabasol mo ko? Who taught you that? Sino ang nagturo niyan sa'yo? Sino ang nagtudlo sina sa imo? They're planning to get married. Nagpaplano silang magpakasal. Nagaplano sila magpakasal. Throw away the trash. Itapon mo ang basura. Ihaboy ang basura. Keep the change. Sa iyo na lang ang sukli. Sa imo na lang ang sinsilyo. Don't compare yourself to others. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Hindi pagkumpara ang kaugalingon mo sa iban. Use your brain. Gamitin mo ang utak mo. Gamita ang utok mo. Is anybody waiting on you? May naghihintay ba sa'yo? May nagahulat sa imo? I'll wait for you here. Hihintayin kita rito. Hulaton ta ka diri. The owner is kind. Mabait ang may-ari. Mabuot ang tag-iya. Did you feel the earthquake earlier? Naramdaman mo ba yung lindol kanina? Nabatsyagan mo ang linog kaina? Do you want a cold water? Gusto mo ba ng malamig na tubig? Gusto mo sang lamig na tubig? Help. Tulong. Tabang. Let them be. Hayaan mo sila. Pabayi lang sila. Do you want me to go with you? Gusto mo bang samahan kita? Gusto mo updan ta ka?
It was just given to me. Bigay lang ito sa akin. Ginhatag lang ni sa akon.